Hi, good afternoon, everyone. So this is it. Because when I was a kid, I wish I've seen a real snow in my life. So this is it. This is the first day of rain, snow. So nandito na pala ako sa New York, Oba, New York. So it's America na, guys. United States of America. So ito pala yung boats namin. Boat. At saka ito yung car na dinadrive ko. Ito yung baby ko, husband ko. Hello. So this is my first time in the snow. Tingnan niyo sa mga car. Oh. See? Look him. Look. Threw him a snow. Oh, snowball fight, eh? Ow! Oh, see? Ano, guys? Shout out pala ako sa akong mga kaibigan kong mga bakla sa Syracuse, New York, at saka sa Pilipinas. Hello, Falangs! At saka ni Chirel Vlog, yung kaibigan kong nandyan sa Macau, si Ayot. Ito pala, this is my first time experience in snow. Rain snow. Ito na, nag-snow na talaga. Nakita niyo sa sa weeds. Weeds pala yung tawag nila dito sa atin, grass sa Pinas. Ito na, guys, ang lamig. Kita niyo yung hair ko, ang daming puti. And I hope you will subscribe my channel, my New York girl vlog. So this is it. Ito na, guys. Ipakita ko sa inyo na malapit kami sa grocery store. Yan ang bahay namin, pangalawang bahay. Ito, yung malit naming bahay ngayon, tinitirhan namin. Kasi under the rehabilitation, yung isa pa naming bahay. So ito pala, yung grocery store, guys. Tops. Unitops. Yung Unitops nandyan lang sa Dumaguete City sa Pinas. Ito pala, guys, tingnan nyo. Woo! Ito na, may yellow na. Ipakita ko sa inyo yung may ice na saplings namin. Oh, wow! Wow, wow! Yuhuu! Maraming mga bato dito. At saka nag-snow na talaga. This is it. So I just wanna cut my video, guys, and then I'll be back our home because ang lamig na bayo at bye, I love you. Punta ako sa isang bahay namin. Baka soon lumipat na kami dyan. Love you guys. Bye.